It's time for DJ Rocky's Secret Files. Mas matimbang ang kaibigan niya kesa sa akin na partner niya. Ay, DJ Rocky, itago mo na lang ako sa pangalang A. And this is my secret file. May 2022 ay nakilala ko ang partner ko ngayon dahil sa kapatid ko. Sa loob ng 3 buwan, ay masayang-masaya kami. Hanggang sa dumating ang September 2022. Doon nagsimula kung bakit nandito ako ngayon. Nagkaroon ng isang malapit na kaibigan, ang partner ko sa trabaho. After work, ay lumalabas sila para kumain. At kasama rin ang ibang katrabaho nila. Then one day, ay pumunta ang partner ko sa Baguio para bumisita sa mga kamag-anak ng kaibigan niyang yun. Simula noon, hindi na ako naging komportable. Sinabi ko ito sa kanya. Nagkaayos kami, pero parang hindi niya ako pinakinggan. Tuloy pa rin ang paglabas nila after work. Ilang beses na rin kaming nagtalo. Sinubukan kong intindihin sila. Sinubukan kong intindihin ang pagrarason ng partner ko dahil doon siya masaya. So fast forward to year 2023. Hinayaan ko na lang na magpatuloy ang ganon. Yep. Hinayaan ko na sila na lumabas after work. Then, dumating ang araw ng mga puso. Valentine's Day. Gusto kong puntahan ang partner ko. Gusto ko siyang makita kahit saglit lang. Pero, mas pinili niyang magpapalit ng tseke kasama ang kaibigan niya. February 17, 2023. Nagpaalam siya. Nakakain sa labas. Tatlong oras akong nag-aabang ng update niya. Pero wala. Hindi siya online.
Nag-alala ako. Lalo na't alam kong hindi siya okay. Kasi wala pa rin siyang sweldo. Kaya nag-chat ako sa kaibigan niya. At ang sabi nito ay nasa apartment sila ng partner ko. Doon na ulit bumigat ang pakiramdam ko. Makalipas ang 1 oras, ay nag-chat na ang partner ko na nandun nga sila sa kanila. Ang daming katanungan ang pumapasok sa isipan ko. Bakit hindi siya nagsabi? Ano kayang ginagawa nila? Inuman o kwentuhan nga lang ba ang ginagawa nila? Bakit ganun? Hindi ko na maintindihan. Araw-araw na nga silang nagkikita. Araw-araw na nga silang magkasama sa trabaho. Pero sa akin, ni katiting na oras, wala. Hinahayaan ko naman silang lumabas after work. Pero bakit nag-e-extend pa sila na magkasama sila? Gulong-gulo ang utak ko nun. Sabi ko sa sarili ko, hindi. Dapat ayusin ko ang sarili ko. February 18, 2023. Pumunta ako sa kanila. Tuwing weekends lang ako nakapupunta sa kanila or tuwing holidays. Binilhan ko ang partner ko ng makakain. Pagdating doon, nagtatrabaho siya. Sinamahan ko siya. Hanggang sa nag-chat siya sa kaibigan niya na kumain kaming 3 sa labas. Ang sabi ko, pagod ako. Pero hindi ako makapaniwala sa ginawa ng partner ko. Tinuloy niya ang paglabas kasama ng kaibigan niya kahit wala ako. Ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Nag-chat ako sa kanila dahil sumabog na ako at nagsabi ng nararamdaman ko. Pagbalik ng partner ko, ay naabutan niya ako sa kwarto ng kuya niya. Ilang sandali pa ay tinawag na niya ako. Humiga ako nang nakatalikod sa kanya. Nakikipag-ayos siya sa akin. Pero ayoko. Dahil hindi ako makapaniwala na mas pinili niya ang kaibigan niya kaysa sa akin. Kahit nandun na ako mismo sa kanila. Kinabukasan ay hindi pa rin ako nakipag-ayos. Nagtrabaho ako sa kabilang kwarto. Nagluto siya ng almusal. Tahimik kaming kumaing 2. Then lumabas kami ng kapatid ko at ng partner ko. Tsaka kami nagkaayos. Then bumalik uli. Nagluto ng masarap na dinner. Pero kahit nagkaayos na kami, alam ko sa sarili ko na hindi pa ako okay. At alam niyang hindi pa rin ako okay. Umi-effort naman siya. Pero sana, noon pa niya ginawa. Ay, DJ Rocky. Malinaw na malinaw
na mas pipiliin niya ang kaibigan niya kaysa sa akin. Kahit oras na namin. Ang sabi ng utak ko ay bitaw na. Pero yung puso ko ayaw na. Maraming salamat sa mga payong ibibigay ninyo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si A. At ito, ang aking secret file.